Dalag. Dalag. Sa wakas. Laki-laki. Malaki. Oo. Supportahan ko natin. Maganda tama. Hindi na siguro kung maganda na may tama siguro. Kalaki yata. Oh. Thank you. Buti lang nabana ako papaangat. Laki. Uy, Diyos ko. Laki. Ah, maganda. Maganda. Ganda. Ganda tama. Mabuk bagad. Ayun. Ganda tama. Ganda. Ganda. Wag lang mapuputol. Mangilo na. Uhuy, swerte. Hindi na makababa. At papasuhin ko na yung video. Ano, papapaso ba uli natin? Yan. Kompleto uli kami ngayon mga kaskarte. Yan, suto lang ang wala. Na ano siya. Yan, at may kamit up po kami dito ngayon. Sa natin subscriber, ito po. Ito natin. Sir. Good morning po. Yan, sa ito pala sa ating kasama ngayon si Sir Luis Buendia. Yan, salamat po kay Sir Luis. Dito po tayo sa Giginto. Dito tayo. Ayan, pupunta po tayo sa spot. Ayan. Pumunta kami spot. Yan, thank you. Susundan po namin kayo. Oo, sige. Yan, sige, salamat Sir. Good morning. Morning. Tara. Sige po. Ito po si Sir Luis. Ayan, ayan. Baka may shoutout sa Sir Luis. Oh, shoutout kay Reynaldo Miraya. Yun, shoutout Sir. Sa akin, Dance Vlog. Yun. Ay, yun. Dance vlog, pagaling ka. Kay Edgar Hernandez, Tropa Pips. Ayan, shoutout sa kanilang dalawa. Ayan, nandito kami sa teritoryo nyo. At na-invite po tayo ni Sir Luis. Ayan, ang ating kasama ngayong araw na to. Naglang ha, walang personalan. Ayan, salamat po. At Atuaan lang. napasama kami dito sa ano. At isa po natin siyang subscriber. Salamat na marami Sir Luis. Ayan. Nag-adventure lang tayo. Oo. Magawa eh. Opo. Ayan, gagayak na po kami. At makahuli sana kami ng pang-ulam. Hindi lang pang-ulam. Pero mas maganda rito yung yung maaga pa. Oo. Uy, kalutangan ng bulog. Nung nakaraan galing ako rin. Isa lang nahuli ko, dami nilang huli. Na tinanghali po kayo? Oo. Dami nilang huli. Ang huli ko isang piraso na pero 1 kilo. Naku, laki. Sir. Oy, thank you. Para masubukan mo lang, Sir. Thank you. Magkano ba to? Wala na, Sir. Ha? Wala, okay na yan. Sigurado ka ha? Oo. Dahil sinama mo kami sa spot. Kuha na lang po yan. Master. Oo. Di na po kami nakakaputok eh. Medyo ano na. Nalaylo. Dito tayo, dadaan tayo rito. Dito na kami sa recrop. Yan at susubok kami dito sa dati na po tayo nakapunta rito. Dito pala yung tinuturo ni Sir Luis sa atin. So dito na rin kami nakapunta kami nila tropa. Ayan, shout out kila Tropa Pips, Sir Edgar at saka kay Dance. Ayan, sila yung nagsama sa atin dati dito. Tapos si Sir Luis naman po yung magsasama sa atin. Ayun, may dalawa na pala mga umutok doon. Yun, sa kabila dito naman kami.
Lima pag mataba. Yeah. Okay. Pumuesto dyan, kahit saan dyan. Okay. Mahaba yan. Kanya-kanyang ano na, pwesto. Yun. Marami pala mamumutok eh. Oh. Banat. Nang liit. Bahala ko. Nang liit. Maliit pa. Wawa naman. Wawa naman. Maraming malaki dyan. Oo. Doon tayo sa may Baka ano sir, promote mo yung ano mo, channel mo. Ha? Promote mo channel mo. Paano ba? Nabanggit mo lang. Like and share doon sa channel ko sa YouTube. Buendia. Luis ano? Sa Luis Buendia po. Luis Buendia. Ayan, tsaka sa Facebook. Luis Buendia. Ayun, Luis Buendia rin po sa Facebook. Ayan, meron pala si tatay na Facebook page tsaka YouTube channel. Ayan. Ba, nakaputok na yung kasama namin doon sa kabila. Kasama nyo. Yan, pakisupport na lang po kanya yung Facebook Like page and share lang. YouTube Shoutout sa channel. inyong lahat. Yan, salamat kay sir at nasama niya tayo dito sa spot na to. So di man namin expect na dito rin tayo po pala pupunta sa dati natin pinuntahan noon. Dito rin pala yung spot ni sir. At yan. Ay, nakahuli na. Laki ah. Malapad-lapad ah. Ang laki master ah. Abuli. Dalag. Kasama mo ba yan? Yan yung driver namin. Siya may-ari ng ano, pick up. Siya yung ano namin, service pagka dumadayo kami. Wala kaming sasakyan. Yun lang isa namin na may sasakyan. Ito, wala pa tayo nakikita malaki. Pero marami po maliliit. Kaya hindi naman natin pwede putukan. Hintay-hintay lang tayo sana magpakita na yung malalaki. Kahit pa isa-isa lang. Para swerte po kami makahuli. Ayun, nadali kaso maliit lang. Sample lang eh. Buhol pa oh. Tunay, kaya lang maliliit pa. Sinampol ko lang naman eh. Ako na buhol pa. Kahit arroyo pa yun, kung malalaki yan, hindi ko papawalan yan. Four fingers na pala. Arroyo eh. Kala ko tunay. Okay, pwede na yan. Hindi natin tatanggihan yan. Blessing is a blessing. May huli na po kayo? Mainit eh. Ganda naman po ng baril nyo. Ganda ng mango ah. Ginawa ko lang. Hindi naman po mabigat. Ganda. Kasi ito magaan eh. Kaya sinadya ko. Ito ay makita. Basta. Di ata ito natapos. Di ata natapos to. Ito? Oo. Buti pa ikaw may. Ako? Dalawa na. Pwede na yan.
Sir. Ay. Meron ba yan? Kabayasan. Puro arroyo. Yan, nadali naman kaso alanganin. Dali ba? Oo. Ano ba yung mahaba na yon? Merong mahaba yun, oh, mahaba. Bit-bit siguro. Bidbid ba yan? Ng mga payat, ano? Oo. Pwede na yan, panatan ko yan. Kahit ano di naman tayo nakakaano ng bidbid. May mga payat na mahaba eh. Oo. Kaliit. Pagka gusto mong bit-bit doon kala umay. Puro ganun. Ay pag kung marami, pwede natin banatan yun. Ay, tayo mamaya. Pag wala dito, hanap tayo ibang spot. Sabihan ko si Manong. Arroyo ka cute. Ang cute naman. Ang cute po. Kawalan natin yung cute eh. Daplis lang naman tama. Ako yung mga isda oh. Kaso mga arroyo lang. Sana lang humalaw pa yung malalaking arroyo at saka tunay. Para naman po solve ang ating pamumutok. Bidto eh. Yan, nadali po natin, hinilaan ko lang. Ay, natanggal pa. Kamalas oh. Kalas, natanggal. Dalag. Sa wakas. Laki-laki. Malaki. Oo. Supportahan ko natin. Maganda tama. Hindi na siguro kung maganda na may tama siguro. Ako kalaki yata. Oh. Thank you. Buti lang nabanaan ko, papaangat. Laki. Uy, Diyos ko. Laki. Ah, maganda. Ganda. Ganda. Maganda tama. Magwakbagad. Ayun. Maganda tama. Ganda. Wag lang mapuputol. Mangilo na. Uhuy, swerte. Laki. Uy, mahigit 1 kilo. Oh, laki oh. Laki. Uy, tsamba. Laki pala. Grabe, laki pala. Swerte, salamat po. Tsamba natin. Tsamba natin napadaan. Higit po 1 kilo. Nasa 1 kalahati hanggang 2. Salamat po. May blessing tayo ng malaki. Tagal-tagal natin nag-aabang. Nakatiyempo rin. Yun. Dalag.
Hindi ko nakita. Dinadali. Dapat tinayaan mo muna kasi ikot pa yun dyan. Yun. Swerte na po mga kadiskarte. Napakalaki na po ng ating huli. Uhuy, swerte. Kadalag na tayo ng malaki. 1.5 hanggang 1 3/4 ang timbang. Oo. Diyan ka muna. Nagkasaway pa tayo ng putok. Akala ko isda, hindi. Nagkasabay tayo ng putok. Akala ko dalag. Sukal pala, paangat. Ano ba naman yan? Oh, huli tuloy siya, oh. Basura. Akala ko isda. Akala ko isda, dalag ano pala, sako. Nagtaka. Mga arroyo, marami. Eh, baka may tunay eh. Meron malalaking bagya, kaya binanatan ko. Arroyo din pala. Ayun na. Laki naman po eh. So, puro ulo. Hindi na yan. Hindi tayo masela na masyad. Hula-hula lang. Nadali. Huli. Huli pala, kalaw hindi. Hindi tumagos. Na headshot. Hindi tumagos. Arroyo pala. Na-headshot pa. Huso. Ay! Tanggal. Laki pa mo siya. So, ayan, mauuna na raw po si Sir, Sir Luis. Ayan, salamat sa pagsama sa amin dito, Sir. At medyo libang lang po, mainit na po kaso wala po pong huli. Baka mami ma-hit stroke ko eh. Ay, opo. Sige. Mahal nga ko sa inyo, pagkasabi mo na sa mga kasama mo. Ay, sige po. Wala pa po kayo huli. Ay, uwi mo na po yan. Sige. Ay, sige po. Salamat po sa pagsama. Sige, thank you ha. Salamat din po. Sa susunod po ulit. Thank you po. Yan, natuwi na raw si Sir at ayaw niya po paabot ng tanghali. Kasi pa daw ma-head stroke siya. Alam nyo na, edad na, pagka ganyan ma-edad eh, maano lang po. Hindi na nila kaya yung init. Oh, maraming ulit to Nagtsatsaga na muna tayo sa arroyo kasi at puro arroyo pa nagpapakita. Pero yun ang muna titirahin natin.
Hindi naman tayo ano. Ha? Oo sayang naman. Nagpapakita na. Hindi tayo masaya lang sa isda. Pagka ginawa ni Mrs. na ano uli yan, okay. Sigurado po pag-aagawa na naman yan mga suki niya sa tindahan. Kaya okay lang kahit Gloria yan. Lipat kami, tindahan lang po. Sayang po yung oras natin. Ito wala po gaanong umaangat. Buhay na buhay pang ating alaga. Dito muna ikaw hanggat nakapang kasamahan. Hindi ka na mapapalo kasi malaki yan. Bromay, ayan, kasama po natin si Bromay, ayan. At dito po kami sa iba namang spot. Wala pang lumilitaw ano. Marami na siguro. Tutulog ako ginising ako ng bata, nagtunog na lang tulog cellphone ko. Ba't di naman namin na-tsempoan yung balak na sinasabi dyan? Ganun ka lang. Dahil pala motok. Shoutout mga sir. Meron na ba? Wala. Mahina. Wala mo yung tubig. Anino lang sa akin na ito. Akala ko na may nahuhuli. Meron ba doon? Meron ba ito man doon? Oo. Shoutout. Kambaan nyo. Shoutout nga pala kay tatay. Tayo, pangalan mo tayo? Pangalan ko. Ano? Kaibigan ni Richie. Ayan, mga dito po sila, taga rito. Ayan. Gabang din sila. Kapalaran mo dito pag ano, no? Pag nakakuha ka to. So ayan mga kaskarte. Ala po. At wrong timing na naman kami. So marami kami pinuntahan na spot. Wala po yung kahit isa man lang nagpakita. Pagkangin doon lang sa spot natin pinuntahan ako na meron tayo ng huli. So ngayon, umuwi na po kami pero hindi pa kami nakakawi. At nagpapahinga lang kami kasi kakakain lang namin ng tanghalian. So wala. No choice na kaya uwi na kami. So hindi naman po tayo lugi sa ating huli ito. Napakalaking dalag naman. Tsaka 3 arroyo. Pwede na rin. Pwede na rin po yan kaysa wala. Kaya nakahuli rin yung mga kasama natin na iba. Mga arroyo rin. Tsaka isang malaking dalag din nahuli ni Roston. Kasi mga Ruben, alanganin lang yung nahuli yung dalag. Tsaka mga arroyo din. So wala ganun talaga. So babawi ko lang ulit tayo mga kadiskarte sa susunod. At di man tayo pinalad ng makahuli na maganda. Is nakasubok ulit tayo at nakahuli kahit pa paano. So ayan at uwi na po kami lahat. Ayan, dito sila sa loob si Marubel. Ayan si Rostom. Ayan, so ayan. At magpapahinga dyan si Master at saka si Jay sa loob kasi yung kakakain lang namin. So yan lamang po ang ating vlog sa araw na ito mga kadiskarte. Bawi na lang ulit tayo next time. Salamat pala kay Sir Luis. At ayan, paul na kabuha tayo mapunta doon sa kanya. At kasi umorder po siya ng sima sa atin. So dinalaman na natin ang order niya pero hindi natin pinabayad dahil nga i-spot na rin tayo. So salamat ulit kay Sir Luis Buendia sa pagsama sa amin sa kanyang spot. So ayan, at hanggang sa muli po natin vlog mga kadiskarte. Bye bye po.